Lahat mga ito ay sinasabi ni Apostol Kristo na siya ang ilaw ng kadiliman. Kaya kalkalin natin ito kung papaano tayo gawin ang mga nakasulat sa Biblia. Ang sinasabi niya sa Juan 8:12, muli nga nagsalita sa kanila ni Jesus. Nagsasabi, ako ang ilaw ng sanglibutan. Yan ang sinasabi niya, mga nakasulat sa Biblia, ang sumunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman. Yan, kundi magkakaroon ng ilaw ng kabuhayan. Ang kabuhayan na sinasabi niya ay sa espiritu natin ang mabubuhay na sinasabi niya. Kaya ito ang sinasabi niyang ilaw na nakasulat, na basahin natin ang nakasulat. Kaya pag-isipan natin mga kapatid, ito ang sinasabi niya ng katotohanan na siya ang ilaw na sinasabi niya, ilaw sa mga kaisipan natin sa pagbabasa natin. Ang mabasa sa Juan 12:46, ako'y naparito na isang ilaw sa sanglibutan upang ang sinuman sumasampalataya sa akin ay huwag manatili sa kadiliman. Yan ang sinasabi niya na gawin natin sa pagbasa. Ang nakasulat sa Efeso 9 sa 5:13, datapwat ang lahat ng mga bagay pagkasawata ay itinatangyag ng kaliwanagan, sapagkat ang lahat ng mga bagay na itinatanyag ay kaliwanagan. Kaya ito ang sinasabi niya, nandito ang kaliwanagan ng mga kaisipan natin. Kaya ito ang nakasulat ng katotohanan. Ang mabasa sa Roma 2:19, at nakakatiwala ka na ikaw ay taga-akay ng mga bulag, ilaw ng mga nasa kadiliman. Ito ang nagsasabi na nandito ang kaliwanagan na sinasabi niya. Ito ang sinasabi niya na spiritual dito sa mga nakasulat. Sa Efeso 5:8, sapagkat nooy panahon kayo'y kadiliman. Kaya noon wala tayong alam dito sa mga nakasulat, ay yan ang sinasabi niya na kadiliman. Kung nandito na tayo at nagsusukimat sa mga nakasulat, ay nandito ang kaliwanagan sa kaisipan natin. Datapwat kayo'y kaliwanagan sa Panginoong, nagsilakad kayo gaya ng mga anak ng kaliwanagan. Kaya kahit mahirap na sa pagkalkal at sa mga nakasulat, kailangan intindihan natin ang bawat nakasulat. Nandito ang katotohanan. Ang nakasulat sa Lucas 11:35,
Masdan mo kung ang ilaw na nasa iyo ay baka kadiliman. Kaya isipin natin bawat nakasulat, baka nandito tayo sa kadiliman. Kaya ito kailangan pag-aralan natin para lalapit tayo sa mga kaliwanagan. Kaya ito, pinapaabot ko mga kapatid para maliwanagan ang bawat kaisipan natin, bawat tao na nakasulat, naintindihin natin. At salamat kay Jesucristo na nandito sa kaisipan natin at sa mga nakatago. Ang Diyos ay isang espiritu. At salamat sa inyong lahat na nakikinig sa mga ito na nakasulat, at salamat ng Panginoon. Amen.